Ito ang Suzuki Raider R150 Fi, isang hyper underbone na sikat dito sa Pilipinas. Ang makina nito ay 147.3cc, 4-stroke dual overhead cam, liquid-cooled 4 valves at fuel injected nito. Ang maximum power nito ay 13.6 kW at 10,000 RPM with a maximum torque of 13.8 Nm at 8,500 RPM. At kaya nitong tumakbo ng hanggang 100 kph sa unang 11 segundo pa lamang. At kaya nitong maka-top speed ng hanggang 145 kph. Grabe, sobrang tuli ng motor na ito kaya hindi nakakapagtaka na marami ang bumibili nito dahil talagang hindi ka mabibitin sa performance ito. Pero ganun pa man, napakatipid pa rin ito sa gasolina dahil kumukonsumo lang ito ng up to 45 to 50 km per liter. Pagdating naman sa presyo nito, ang kanyang cash price dito sa New Nemar Iriga City ay nagkakahalaga lang ng 122,900 pesos at sobrang mura lang ng minimum down payment kapag kinuha mo ng hulugan, 9,900 pesos lang, at ang magiging monthly installment mo sa 3 taon ay 5,590 pesos. Meron pa itong rebate na 200 pesos at meron pang free helmet. Wow. Available yan dito sa New Nemar, San Jose, Iriga City. Ang dahilan kung bakit Yamaha Sniper 155R ang dapat mong bilhin. Ang Yamaha Sniper ay merong ABS o anti-lock braking system. May sasalba ka nito sa panganib dahil kahit mapiga mo ng malakas ang preno nito sa harapan ay smooth pa rin ang magiging tigil nito. Ang Yamaha Sniper ay merong assist and slipper clutch. Kagaya ng mga big bike ng Yamaha na Yamaha R1 at R15, every time na magda-downshift ka ay mas madali at mas smooth kahit na nasa high speed ka. Ang Yamaha Sniper ay merong VVA o variable valve actuation. Dahil dito mas pinapaganda nito ang performance ng takbo ng motor dahil meron itong dalawang camshaft na gumagana sa low RPM at high RPM. Ang Yamaha Sniper ay matipid sa gasolina. Kumukonsumo lang ito ng 40 to 45 km per liter. Malaki din ang fuel capacity nito dahil 5.4 liters. Ang Yamaha Sniper ay maganda ang handling kaya madali itong i-banking sa mga cornering dahil na rin sa malalapad nitong mga gulong. Pagdating sa presyo, 146,400 pesos lang ito dito sa New Nemar Iriga City at 14,000 lang ang down payment at ang magiging monthly installment mo sa 3 taon ay 7,349 pesos. Meron pa itong rebate na 200 pag hindi ka delay magbayad. Meron pa itong libreng half face helmet. Wow. Available yan dito sa New Nemar Iriga City. Ito ang 5 rason kung bakit Yamaha NMAX 155 ang dapat mong bilhin. Number 1, klase ang disenyo. Kahit mukha kang luspusin basta naka Yamaha NMAX ka, magmumukha ka pa rin may kaya sa buhay. Number 2, komportable. Kahit bumiyahe ka ng malayong malayo, hindi ka basta-basta mangangalay dahil sa malapad nitong upuan, extended footrest at magandang suspension. Number 3, convenient. Napaka-convenient ang Yamaha NMAX dahil meron itong dalawang bulsa sa harapan. Merong charging port, may malaking underseat storage at nasa harapan lang ang kanyang tangke. Number 4, may mga safety features. Meron itong dual channel ABS na kahit mapiga mo ng malakas ang preno mo, smooth pa rin ang magiging tigil. Meron din itong TCS o traction control system na nagpapanatili sa stability nito kapag dumadaan ka sa mga madudulas na kalsada. Number 5, malakas ang arangkada at matuding. Kaya nitong tumap speed ng hanggang 125 kph sa all-stock na Yamaha NMAX 155. Dahil na rin yan sa technology na ginamit dito na Blue Core technology at ang VVA o variable valve actuation.